Okay. Pakain na po kami sa bangka. Ito po yung ano. Dito si boss. Sama na kami sa bangka ni boss. Laki ng bangka nila. Hi vlog, welcome to my van. Hello, Sir Mayor. Ito po ang mayor ng napaka-athletic na mayor ng Pangasinan. Si Mayor Rarang ng Town of Anda. Kasama namin, maglalaro siya ron. Napaka-ordinaryong gumalaw ng ating mayor ng Anda. Ito po, si Mayor. Yung naka-shirt ng camouflage. Napakaswerte namin at nakasama namin ng mayor sa biyahe. So ang laki ng bangka. Salamat po sa crew, sa mga crew ng bangkang ito. Yan po yung view. Ganda ng view. First time po namin dito sa Barangay Awag, Port ng Awag, at pupunta kami sa barangay ng Isla ng Siapar. Ito po ang surroundings. Ito po yung junior ko. Referee rin yan. Kasama ko 7 years na. Ayan si Mayor nakatayo. Napaka-cowboy, napaka-athletic, napaka-ordinary gumalaw. Mayor ng Masa, ng Town of Anda. Ito po yung mga fish cage. Yan. Nandito po yung mga fish cage operator na mga negosyante. Ayan.